Mom, I'm kind of confused about scaffolding pony Vygotsky. Hi, teachers. Hi, future LPDS. And here's another topic that you should know before taking the board exam. At ngayon nga, pag-aralan natin yung social-cultural theory nila Vygotsky. From the word social-cultural, teachers, nandun yung word na social interaction. So, ibig sabihin lang nito, sinasabi na the more tayo nakikipag-interact sa tao, di ba? Lalo na dun sa mas magaling sa atin, of course, may natututunan tayo sa kanila. That's why when we say social interaction plays fundamental role in learning. Okay, pag sinabi naman nating scaffolding, teachers, ibig sabihin lang nito, supports. Alam nyo ba yung sa isang bahay, di ba? Or sa isang building, may scaffolding tayong tinatawag? Di ba? Ang tawag natin doon ay supports. So, dito naman kay Love Vygotsky, pag sinabi nating scaffolding, again, this is a support. This is the assistance, okay? Ina-assist natin yung bata na magawa ang isang bagay. Let's have example. So, eto po, halimbawa, sabi ng bata, teacher, teacher, can you please open this one? So, as you can see, teachers, tayo bilang scaffolding, assistant lang po tayo, no? Nagbibigay lang tayo ng assistance. Iga-guide lang natin yung bata, pero hindi po tayo yung mismong gagawa. Hindi tayo yung mismong tatapos, hindi tayo mismo yung mag-a-accomplish ng task. As you, teacher, ang gagawin mo, tuturuan o iga-guide mo lang ang bata, buksan mo lang to ng konti. I-guide mo lang siya na mai-open to. And then, ang bata na, okay, binuksan mo na to, as a teacher, ibigay mo na sa bata, ang bata na yung magtatapos neto. Siya na yung mag-a-accomplish ng task. At yung ginawa nating pagbukas ng konti, teacher, yung pagbukas mo ng konti, that is a scaffolding. Yun yung guide mo doon sa bata para matapos niya yung isang task. Familiar ba dito? Dapat familiar. Kasi college pa lang tayo, pinag-aaralan na natin yan. Ayan, puro kasi kayo cutting. Tar! Ma'am, may I go out? Yung may I go out, bumili na doon. Nagtusok-tusok na. Char ulit. Okay, may tinatawag tayong ZPD. Itong ZPD na to, teachers, ito yung zone of proximal development. Yung tulad ng ginawa natin kanina, nabuksan ni student to, nabuksan ito ni learner, nabuksan ito ng bata with our help. Tinulungan natin siya. Guide natin siya. And we called it ZPD. At kung makikita nyo naman, itong color green na ito, itong bata nandito sa pinakagitna, ang basa natin dito ay task the child can complete on his own. Ibig sabihin, ang bata, magagawa na daw niyang mag-isa tong buksan. Ano ang tawag natin doon? Kapag ang bata, kaya na niyang gawin ng isang bagay without help, without scaffolding. Ang tawag natin doon ay zone of actual development. At ito namang color red na ito, ito yung mga task na hindi talaga kayang gawin ng bata sa kanyang edad. Uulitin ko, teachers, pag sinabi nating scaffolding, yan po yung assistant or help or guidance. Basta may nakita kayong word na assist, keywords, the answer is scaffolding.